Hey, what's up everyone? Welcome back to my YouTube channel, and if you're new here, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell beside it for you to get notified whenever I upload new videos in this channel. Paano mag-deposit sa Binance using Gcash? Dito sa homepage ng Binance app, click mo tong more. Tapos, scroll down mo hanggang makita mo tong trade section. Then, click mo tong P2P. USDT yung pinaka-common na pambili ng crypto. Kaya, yan yung bibili natin. 557 pesos yung minimum na pwedeng i-deposit. So, yan na rin yung ilalagay ko. Pero pwede ka mag-deposit ng mas mataas na amount dyan kung gusto mo. Kapag okay na, click mo tong buy with zero fee. Dito, pinapa-confirm lang. 557 pesos yung gagastusin mo para makareceive ng 9.84 USDT. Dito sa kaliwa, makikita mo yung iba't ibang options. Pwedeng Gcash, bank transfer, at yung iba pang banks na available. Dito naman sa kanan, makikita mo kung saan pinakamurang bumili. So sa Gcash, yung best offer, 56 pesos and 63 cents lang bawat isang USDT. So yan na yung pwedeng piliin natin. Then click confirm purchase. Dito naman, click mo tong make payment. Nakikita mo din dyan yung Gcash ng seller ng USDT. So transfer mo na sa kanya yung amount, tapos i-replay mo yung screenshot. Yan, nakapag-deposit ka na sa Binance using Gcash. Yung 9.83 USDT andito na sa funding wallet. Kapag gusto mo mag-trade sa spot, i-transfer mo yan sa spot wallet. Kapag gusto mo naman mag-trade sa futures, i-transfer mo yan sa futures wallet. Kung